Magandang araw mga katrip! Ako po si Jem at kayo nanonood ng #1 travel show dito sa buong Kailokwan. Ito ang Trip Lang! Trip lang! Isang panibagong episode na naman ang inyong matutunghayan ngayong araw na ito. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Dolores, dito sa probinsya ng Abra. Dahil mayroon kaming nabalitaan na interesanteng makikita sa bayang ito. Pero bago ang lahat, atin munang alamin ang kwento ng lugar na ito. Bago natin marating ang bayan ng Dolores, tatawirin muna natin ang Don Mariano Marcos Bridge. Ang tulay na ito ay nasa listahan ng mga pinakamahahabang tulay dito sa Pilipinas. Ito ay may habang 886.812 meters. Ito ay nakatayo sa boundary ng Tayum, Lagangilang at Dolores. Ang bayan ng Dolores ay isa sa pinakamaliit at tinuturing na isa sa pinakamatandang bayan dito sa probinsya ng Abra. Ito ay umaabot lamang sa 4,852.725 na hektaryang lupain na binubuo ng 15 barangay na may 9,949 na populasyon ayon sa huling census noong taong 2000. Dolores was formerly called Bukaw during the 17th century. Then it was a big barrio from Tayum. Tayum is the second municipality from Benguet. A big barrio from Tayum. Then it became Dolores in memory of the wife of the Spanish governor who discovered Dolores. Then incidentally, he also donated an image of Nuestra Señora de los Dolores. So it became Dolores. Ang Dolores ay ikalimang klaseng munisipalidad dito sa probinsya ng Abra at halos 80% ng lupain ng bayan na ito ay natataniman ng palay, mais at tabako. Kilala ang Dolores sa Arco, home of great leaders, because the former governor of Abra, Carmelo Barbero, and his son, the former governor Arturo Barbero, came here. And he was also the former Undersecretary of Defense. Then at the same time, si Congressman Jeremiah Zapata also came here. The other personalities are si Snapo Rigor, Spanky Rigor of the PSTN Company. Then nung mga pre-war era, sila General Simpson. Dito rin sa Dolores makikita ang pinakamalaking plaza sa buong Abra na ang tawag ay Mary's Garden. Ito ay napapalibutan ng 15 acacia trees na kumakatawan sa 15 ring barangay ng bayan na ito. Ang mga acacia trees na ito ay umaabot na sa mahigit 100 taon. Una naming pinasyalan ang Barangay Mudiit, ang paggawaan ng one town one product nila dito sa Dolores na Mickey Noodles na gawa sa squash, malunggay at saluyot. Ang Talyados Mickey ng Dolores, ang isa sa pinakamalaking nagsusupply ng Mickey Noodles dito sa buong Abra. Kilala po ang Abra sa Mickey, pero dito po sa Dolores, ginagawa yung Mickey na yun. Yung, kilala na po siya sa buong Cordillera.
Pinuntahan din namin ang sitio ng Barangay Mudiit para makita kung paano nila ginagawa ang kanilang bricks at bangad dito sa Dolores. Base sa nakita namin, mano-mano ang paggawa ng mga bricks at banga dito sa Dolores, kaya masasabi kong mas mahirap ang proseso nila dito kumpara sa mga ibang gumagawa ng ganito. Bawat kabahayan dito sa Barangay Mudiit, Sitio Malaylay ay gumagawa ng tinatawag nilang brick o banga. Maliban sa Mickey Noodles, bricks at banga, mayroon pang ibang produkto ang bayang ito. Dolores is known for rich in bamboo trees. Sa buong Abra, kami po yung pinakamaraming tanim na bamboo. So dito po nanggagaling yung mga bamboo products karamihan. At marami po tayo mga gumagawa niyan dito. Sa pagbabalik ng trip lang, pupunta tayo sa Barangay Libtec at aalamin natin kung anong makikita sa lugar na iyon.